Mao ni Amung Balay. What's up guys? Dito sa Amung Balay namin sariling swimming pool. Ano yung swimming pool? Excited na ang bata maligo. Tanggal lang yung shirt oy. Mag-grip lang, mag-grip. Ala, gitulak. Ligo ta, ligo. Ilog daw. Wilis ko, wilis. Missing someone, love with all your heart. Missing someone, love with heart. How much you miss it, and you miss it. And you did it right from the start. And you did it right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone, and missing someone is as normal. Missing someone. Mao ni among basketballan. Missing someone, love with heart. Missing someone, normal. I am sad and so down. Kung gusto na magkanta, na may video kay. One hour later. Diri mi nagakaon. Ay, nana ko si Dr. Butiktik. Joy! Ali ko, Joy. Ali. You know what? Sini tagigit. Kaon ta. Kaon ta eh. So naman ni. Ikaw ba? Kung pagka mag-vlog ba na wala tayo buwan? Dra. Kaon. Totoo na? Ito na yours? Totoo na? Ginara. Ayun! Gas! Sige. Dre? Ito, sa sulod! Ay, sulod. Ayay! Sulod ba? Ngayong mga mata. Sir! Si Karsuta ba ang iyong mga mata? Paano masabi? Ayay!
Simba? Ano kasi bakar? Ha? Mataas. Dito sa Amung Balay, basta Domingo, nami simba. Simple flocking. Nakakata, magsubo na kami itong palibahon. Inangin ako ang tarang na nabila ko kapag saka na. Ito malaman. Welcome to Jollibee. Gusto ang iyong kamay, itaas at igaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Diri sa Amung Balay na sariling makina. Diri may trabaho. Diri sa Amung Balay, kalipay, kakapoy ug kamingaw ang among mabatian sa 12 ka bulan.